Me random Guys, I love it, 3, this is the Global Miranda Minor Group, our home of the culture of Malisakit. This is the Global Miranda Minor Group, our home of the culture of Malisakit. This is the Global Miranda Minor Group. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please. Kamiranda, Subscribe like follow and share Signa please miranda. Ladies and gentlemen allow me to introduce to you the one and only the voice that introduced Pitikin kita sa ilong isang hampas na lang ng palakol the power of yet please let's give it up to our Pambansang Crypto Coach, Coach Miranda Miner. Hello, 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 hello! Isang magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat. My name is Coach Miranda and welcome to another edition of our Cryptocurrency Technical Analysis, Fundamentals, Exclusive Interviews, In everything about crypto all in one channel. Kamusta na po kayo? Isa pong uh, nako medyo long weekend no, March 27 Wednesday. Ay, alam ko may mga naunang sahod ngayon in advance na ang sahod. So uh ayo say paggastos ng sahod no. At uh, sana po kayo po ay naghahanda na sa mga papalabas ng Manila no. Uh, ingat lagi at uh, always plan your trip no konting paalala lang kung kayo po ay aalis ng inyong bahay, huwag niyong ipangalandakan sa buong social media na lahat kayo ay aalis mga kameranda. No? There are there are things that are obviously going to be part of your privacy. Ayan. So dapat po tayo pong lahat mga kameranda ay alam yang mga bagay na yan. Type number one kung kayo po ay naghahanda na and if you are ready then uh, ingat po sa lahat for this long weekend ngayong Holy Week kung saan ang EDSA Dao ay pwede kang magpatintero kapag wala daw o pag pag uh, mahal na araw or uh, linggo no ng itong linggo ng mahal na araw na ito mga kameran <laughs> all right okay so ang ganda ng topic natin today no we're gonna be talking about part 2 no part 2 ng uh, the next move ng uh, bitcoin kasi nag natupad na nagkatotoo na at na-meet naman yung ating uh, next move uh, technical analysis 6 days ago so gawa tayo ng panibago no dapat diniskas ko din yan kahapon medyo kulang lang tayo ng oras pero welcome na naman no sa panibagong aral no growing yourself in cryptocurrency And uh, I hope kayo po ay natutulungan ng ating program. At kung kayo ay natulungan, wag naman kalimutang mag-click ng like diyan sa ating um, uh, you know, sa ating uh, sub sa, sa baba, sa baba ng ating screen. Mga kameranda. I I I <clears throat> ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner <clears throat> sa Daily Crypto Live. Tawagin na po lahat ng mga kameranda. Let's do this. Let's start our day. Let's talk about the next big move of Bitcoin. Let's do this, kameranda quick review of our top 10 coin prices fundamentals and macros brought to us by the global Miranda Miner research group all right as usual no the crypto market cap 2.69 trillion ang taas na the total crypto market volume is 118 billion dollars medyo mataas po yan mga kameranda bitcoin currently almost at 71000 again ethereum 3633 BNB 593 Solana 195 XRP 0.64 no Dogecoin 0.18 Cardano at 0.66 AVAX 54.78 Shib Inu 31.09 Toncoin 5.03 Polkadot 9.71 Chainlink at uh, 19.84 TRX 12.09 Polygonmatic balik sa 1.08 BCH 500.80 ICP medyo umakit o malagwa yan They currently have a hackathon dyan in South Korea. So congratulations sa mga partners natin from ICP, uh, Near Protocol at 782 and Uniswap 1264. Ibahin ko lang ng konti, pansinin natin yung mga nasa ilalim. No? Uh, Uniswap 1264, Aptos 1820. Si Litecoin medyo may pagharabas paakyat kasi uh, mukhang magkakaroon ng mga permutations of investments na nilabas itong si Coinbase, no? Uh, Asama diyan si Litecoin, no? But uh, that's not our topic. Sinabi ko lang yon for your insight, no? But always make sure you plan your trade, no? Uh, Leo at 607, da uh, stocks at uh, 350, Filecoin at 948, Cosmos 1291, ATC 3210, Arbitrum bagsak sa 1.71. No immutable 302 and render at 1168 mga kameranda. All right, let's now talk about our hot news of the evening. Let's do this. all discuss all of the worthy issues ngayon sa ating market. This is Coach Mirada Minor Reacts. Tutok na! All right, so idamay ko na lang din yung kameranda. No? So, diniscuss po natin kahapon yung tinatawag nating um, RW. No, yung mga RWs kameranda, no? So, yung mga real world assets. Okay? So, when we click the RWs or the RWAs, ito yung mga uh, you know mga coins no na merong kinalaman no sa tokenization of real world assets. Isa sa mga medyo lumipad diyan is si Ondo or ONDO no. So Ondo is actually ang business nila sila po ay nag offer ng ability to invest tokenized versions of US treasuries. Okay. Bigyan ko kayo ng good news and bad news dyan para alam po ninyo, ha? Okay, so medyo maganda ngayon, no? If it's tokenization. All right Maganda yan because it's going to tokenize treasuries. Ang treasury kasi is almost sovereign guarantee. Garanti, garantisado yan. These are bonds, no? And from a risk perspective, these are good, no? Especially this coming June, eh, meron tayong rate cuts, No? Therefore, maganda daw di umano ang takbo ng market. Pero ano ba ang epekto niyan? No, if you tokenize treasuries and the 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 rates are gonna be cut extreme opposite 'yan. Okay? If you're going to cut rates, interest rates, liliit po no ang rate ng mga bonds. Therefore, ang mga traders pupunta sa equities easy you see what I'm saying here? So therefore, kung naka-tokenize yung treasury, ba't yung yung tokenized treasury? Di ba? So you also be, need to be mindful kung ano yung tinotokenize nung isang coin. Ha? Pag bibili po kayo ng RWA, make sure alam nyo din na malalim yung fundamentals nung tinotokenize ng asset. Kasi kung ito tokenize niya, for example, si Yahoo, tinokenize mo. Eh, di ba? Nag naglaw si Yahoo. Marisa Mayer used to be the uh, so supposed to be the savior of Yahoo and she came from Google she was employee number nine, and eventually after five years she was given a golden parachute so to speak no para ang laki po ng separation fee niya and um, Yahoo was absorbed by a company called Oath no that is uh, obviously um, uh, a bigger company no so wala na pong Yahoo So you gotta be careful Itong mga RWA na to While the perspective no, of tokens Or tokenizing makes perfect sense You gotta be very careful kung ano yung tinotokenize nila Okay? All right, so please be mindful with that. That's that's, that's uh, our point number one. Our point number two. Meron na kung binabantayan share ko lang sa inyo. I'm actually trying to um, uh, you know work on this or put it on my watch list no apparently itong tatlong mga malalaking ai tokens na umalagwa no lumipad no mga nakaraang taon because uh, nung gumanda ang uh, ang market for nvidia gumanda maraming mga perspective of ai no uh stocks na lumilipad, AI supportive stocks, and also in crypto, nagkaroon, nanganak yan sa crypto, nagkaroon po ng uh, supposed to be AI crypto tokens such as Numeraire, Ocean, Singularity, Net, Fetch, .ai. lahat ng mga yan, Ocean Protocol, sila ay nag, nagtaasan nung mga panahon na yun. So ngayon po, nangyari, itong si Fetch AI, Singularity Net, and Ocean Protocol, sila po ay magme-merge. They're gonna be combining their crypto tokens in one and they're gonna be creating an alliance. Ang pangalan po ng kanilang magiging bagong token, pakitandaan po ito, is ASI or A-S-I. No? Ang total supply po ng token na ito is 2.63 billion and the starting price is 2.82. Abangan nyo kung saan ililist yan. Abangan nyo yung token na yan. ASI, a i Therefore, the tokens of Singularity.net and Ocean Protocol, nawawala sila. So if you're holding those tokens, do not overhold those tokens. Something's gonna be happening. We still are not sure what's gonna be happening with them. If, if we're gonna be exchanged accordingly, no. But definitely, to mga tokens nito will be replaced by merging the companies or the uh, the web two supporting them. Okay. So itong agreement nila Itong alliance or alyansa to create a decentralized artificial intelligence ay something na hindi na po bago, no in fact uh, some ecosystems right now are deploying AI within the blockchain, no? Uh, kasama dyan si ICP na meron po ngayon uh, hackathon in uh, or conference dyan sa South Korea, no? So ang gusto pong gawin ng tatlong ito um fetch SingularityNet, ai singularity net and ocean protocol is to create alternative to existing projects controlled by large companies like facebook gusto nilang labanan si facebook si amazon etc no so ang kaila ang gusto daw po nilang gawin si fet fet si ocean at si ajix or si singularity.net ay magsasama-sama to just one token no ang sabi nila merong conversion yan no of uh, 0.43321 no pero tingnan po natin ang full diluted market cap is 7.5 billion medyo mataas na yan kamiranda no so are we going to expect 100x on this token i don't think so because the market cap is already at 7.5 billion for this particular merging of all of the tokens pakitandaan po okay pakitandaan mga kamiranda ha All right, okay. That's type number one kung naiintindihan po yung sinabi ni Coach. <coughs> ik, ik, ik Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. All right, there were a couple of coins today na medyo lumilipad. Actually, nagchart chart na ako before ako mag-live. Pagka-chart ko, bum na si Bitcoin agad doon sa ating uh, flag, no? sa ating triangle. But before that, mga kamiranda, konting review lang tayo sa mga coins with good open interests no for the past couple of hours no number one si Mantel nasa nasa top po siya no si Mantel all right si Threshold si Mantel si REQ Etherfi Ocean Protocol Raven Coin no and so on and so forth be mindful kamiranda, the market cap some of them does not make any sense Bitmex walang market cap no Threshold walang market cap A uh, Mantel, make sure you chart them. No, do not enter these coins unless you do your TA. All right, na po ba? Type number one ko na yan. No, definitely, open interest is an indicator of an increased market activity. It can mean lower lows or higher highs. Pakitandaan po mga kameranda. All right. Okay. I ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. All right. So as I was saying, let's actually quickly go now to the next move of Bitcoin. A technical analysis for the crypto market traders live with Coach Miranda Miner. Alright, nakakainis si Bitcoin. Inunahan yung live ko. <laughs> So as I was charting intraday muna tayo for intraday traders, Kameranda. So obviously, uh, review muna natin ang takbo ng market. Obviously, meron tayong up, uptrend, no? uptrend and then we have a primary uptrend and then you have your secondary downtrend. On the secondary downtrend, gumawa po siya ng neckline. Therefore, there is a potential of a trend reversal. aket po yung coin. Nung binasik si 618, no your your initial run up gumawa po siya ng insulated consolidation after your initial run up no ayan gumawa na po siya no so sa continuation pattern kasi gusto ko palang lang sabihin kanina eh no ginagawa ko ito uh, yung triangle ginagawa ko na yan kanina biglang boom no hindi pa ako nagla live kakabasag lang po niya so ano ang intraday next move natin therefore kung nabasag na si triangle no continuation pattern si triangle eh, tanggalin ko na yung triangle. Tanggalin ko na to. Now, I'm going to make a rectangle. Okay? So, rectangle. So, para magkaroon ako ng confidence na ito ay aakyat, therefore, there should be a rectangle broken. Kasi meron ng equal lows and equal highs. No? Meron siyang equal highs and equal lows sa baba. Therefore, it becomes a rectangle. Rectangle is a bullish triangle. No? Bakit? Kasi may triangle yan sa loob no? All So ngayon, gawin natin from an intraday perspective ito, magantay tayo ng change of support and resistance structure. Definitely kailangan ko ng panibagong second floor diyan, no? Kailangan ko 'yan kung aakyat, kailangan niya munang basagin ito. Ngayon, habang ito ay umaakyat, kailangan po natin magkaroon ng recognition na meron ditong bubong, no? Meron bubong diyan. Therefore, pag ito ay bumasag paakyat, you need to consider 73775 na bubong. Pag yan naman ay nabasag, all-time high na tayo. Discovery zone tayo ulit. Importante ang 73,000 resistance because this is the historical all-time high of Bitcoin. Therefore, ang mangyayari, pwedeng ganito, po, this is the potential. Kamiranda, listen carefully ha. So what can happen is this. When you zoom out of the market, no, zoom out tayo for hours. Ayan. When you zoom out, kamiranda, Definitely, meron tayong binasag na resistance on $69,000. Okay? And then, meron tayong kinuha na support within this territory. no? So, kunin natin ito. Okay? From... Kunin natin yan. Okay? Meron tayo dito ngayong sinusunod na support. Okay? So, ito pwedeng mangyari. Listen carefully, ha? Okay, type number one kung makikinig mabuti. Okay, so definitely from an intraday perspective, sorry, from a big picture perspective, bullish itong candle. No? And uh, you're seeing now a weakening of the selling pressure. Therefore, pwedeng magsabay. Uh, number one, ang pwedeng mangyari is ito bumasag, sumabay si, uh, confirm, si, si, buying pressure. That's point number one. Number two, ang pwede mangyari, magkakaroon ng swing traders, no, mag-activate itong uh, pwedeng mag-activate no itong um, correction area dito pwede itong maging correction area all right pwede itong mangyari na i price rejection sa sa 73,000 and para itulak lang pababa that's a possibility ha pakitandaan no kapag ito number one, pag ito ay bumasag if it breaks down on this um, you know, support. Importante 'yan, magiging neckline si 60,000 itong itong neckline ito. Magiging neckline 'yan. Therefore, what you can see is a double top. Medyo delikado din itong forma kasi pag bumasag 'yan, mukhang ma, tayo, no, ng uh, ng uh, double top, no, which is obviously a sign of a price uh, uh, reversal, no? of the of the coin price no so medyo ayoko ng ganyang mangyari kasi pag binasag niya itong importanteng support na ito pwede niyang uh, hatawin itong nasa ibaba and i don't want that to happen so but that's just a possibility ang pwedeng mangyari din that's number one is uh, as i've said no Pakitandaan mabuti babantayan niyo po itong apex of consolidation na ito no this is a very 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 important apex Okay, so if this apex breaks out continuation pattern na mangyayari no pag ito ay umakyat paakyat no if this breaks out pa ganun maganda that's good that's good eh no so this one this becomes a happy face no if this one can continue we needed this one pero pag ito nagkaroon ng correction pwedeng magkaroon ng price rejection sa 73,000 considering this most recent swing high. Pwede niyang soplain yan, bubong. Magiging bubong. Pag naging bubong yan, ang pwedeng gawin natin is pwede nating kunin ito bilang correction play. No? Kuha muna ng Fibonacci from swing high to low, uh, low to high. Kunin si 382. Kunin si 382. Okay? Pwedeng magkaroon ng bounce. Pwedeng ganun ang laro niya. Alright? So, what can happen from a pure technical perspective? Pwedeng magkaroon ng price rejection sa, sa previous swing high. Pwedeng magkaroon ng pagbaba pa kung tutuloy-tuloy ng market. No? At pababa. No? Is this possible? Is this possible or is this a possibility? For me, walang uh, hindi impossible, because ang nakita ko po most recently, sobrang taas po ng shorting no? na nangyayari ngayon sa market. To the tune of almost $10 billion are, are shorters. Are they correct? I don't think so. I don't know. No, the market will invalidate them, no. So, pwedeng pwedeng ituloy-tuloy pa kahit then the shorts will do cover, tataas pa lalo yung price, no, para hindi sila maliquidate. No? Kasi syempre, obviously, ang mga tao nag-expect no ng uh, ng uh, take profit and therefore the price can see some corrections no but definitely that's just one point pwedeng magkaroon ng price rejection at isosopla pa baba. ang inyong magiging support no unang-unang support po ninyo na nasusundin no obviously is yung 382 dito and then ito po ang pinaka key level support natin pag ito binasag then we will see another 60,000 no as a potential no ngayon pag ito po nagkaroon ng neckline ang magiging maganda dito is okay assuming na meron siyang neckline <clears throat> pag ni neckline niya to kunin sa tuktok nag short pwedeng umakyat ulit no and then break out that can potentially happen but ko sinasabi yan because you have an apex pwede rin mangyari you can break down here pwedeng saluhin ito. Pag ito sumalo, pwede kang magkaroon ng bounce play swing dyan kasi magiging oversold territory ito. Pwede kang magkaroon ng bounce play dyan. No? 382 yung take profit mo. Then, ang mangyayari dyan, magiging continuation pattern, rectangle, kuha dito sa breakout niya sa area na to. That can potentially happen. Okay? So, naiintindihan. So, if that happens, waiting game. No? Pag nagkaroon ng breakdown waiting game sa neckline, huwag niyong ilolong itong breakdown dito unless may napakagandang FA na pumasok biglang humataw pa But this is going to be a bias for intraday short. Ang mga long traders will wait for a bounce on the previous swing low or higher low at $61,000. Okay? Naintindihan po, type number one to naintindihan. That's what you call forward testing. Tindihan. Type number one naman. Okay. <clears throat> so that's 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 on the that's on the correction side, no? Kasi definitely merong bias to the upside kasi nga malapit na nang i-retest yung 73. Ang pakiramdam ko ang market ipupush push na yan para mag-retest yung mga magsu-short. Pag ikaw ay professional trader, you don't want to short this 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 candle. Ang mas magandang uh, RRR for sell short No is yung mga kumukuha ng shorting play dito. Short position, cover ka ng uh, stop loss sa tuktok tapos ang magiging take profit mo dito, no? Ang taas ng ano ng risk reward ratio ng shorters, no. If you short on a uh, correction play, de ba? So, ang taas po, no, uh, tatago mo lang dito yung uh, stop loss for a short. So definitely, ang tingin ko dyan, yung market naghihintay na itaas sa 73, previous swing high, para doon siya magkaroon ng price uh, rejection, then short na yung mga tao. No? Mabilis, mabilis yan eh. People are going to short. No? Kaya nga meron tayong system of confirmation. No? Now, now, ang pwedeng mangyari, so inaakit siya ngayon ng market kasi natatalo ng buyers ang sellers, ang pangit kasi imaginein mo, if you're going to do a, a shorting play ang pangit ng risk reward ratio if you're gonna let's say we're gonna be doing a shorting play right now Natago mo dyan yung uh, stop loss mo kasi pag nag breakout dyan dyan pwedeng umakit pa therefore nandito yung stop loss mo ang hirap maghanap ng take profit To ang baba 0.31 imagine mo yung price ng bitcoin is already sabi uh, sabihin mo ng ayan, sabihin mo ng yan nag 69,000 ka na from the current price, eh, 0.89 lang ang risk-reward ratio mo. Therefore, if I'm gonna be the professional trader, I will not short this market kasi talo ako sa RRR. Talo ako sa RRR. No? So, at the end of the day, we need to wait. We need to wait. Okay? So, ngayon, when you wait, as I've said, there are multiple scenarios. Pwedeng ito magkaroon ng confirmation of breakout, ituloy-tuloy hanggang 75. Masaya yun. Or pwede magkaroon ng Kailangan natin ng confirmation dito ha Kasi this is an unknown territory no, Unknown territory natin yan So kailangan natin magantay price rejection Nagkaroon ng price rejection Iba ko ngayon sa lower time frame for intraday traders? If there is a price rejection Okay If there's a price rejection here Boom Pwede mag-support itong previous resistance acting as a support sa 71. Pero be mindful, pag nanalo ang bears, ang sellers, pwede niya pang isopla hanggang dito pa baba. That's a potential. So dito kayo mag lolong. Do not catch falling knives. No? Ang long po ninyo ay kukunin lamang sa either mag-bounce siya dito or dito yung bounce niya. No? Uh, pwede magkaroon ng bounce in between dito. Pwede niya rin saluhin dyan. No? Maraming bounce yan. Pero ako ang magandang RRR stop loss dito, bounce bounce play dyan. For long. For long, no? So, pwede yun. So, ito naman, pag-akyat, pwede natin kunin, no? At uh, 74, 73,000 and up. Intraday. Intraday. Okay? All right. Okay. All right. So is this something that uh, is this something na nakita na natin? no or kumbaga is this something na tingin nating uh, na nauulit lamang no na obviously uh, pagtingin po natin no from uh, resistance resistance umakyat ng konti umakyat ng konti tapos yun biglang uh, kinoreksyon, nagkaroon ng correction is this the first time no na nangyari itong mga bagay-bagay na ito no is this something that we need to be mindful of is this something that tingin po natin eh nauulit lamang ang uh, historical uh, you know um, trajectory or traction ng isang coin maari maaari no pero of course historical performance is not a guarantee of future performance pero it's still okay no to to be mindful no so ano ba ang ating historical performance no tingnan po nating mabuti mga kameranda uh, Babalang natin. Nasa ilalim yun. Hindi ko na kailangang mahanap. Wait lang, no? Ayan. So, apparently, no, noong 2016, nangyari na rin pala yan, eh, no? Noong 2016, nagkaroon ng pag-akit ng konti, biglang nagkaroon ng correction only for it to go high again. Noong 2020, umakit ng konti after breakout, biglang kinorek and only for it to go up again. In 2024, pwedeng ganun din. No, na umakit ng konti, biglang bumaba and only for it to go up again. So pwedeng magkaroon ng ganyan, no. Ang nangyayari siya sa mga all-time high season, no. Patagal ba 'yan? Does it take years? Does it take months? Does it take weeks? Alam ko weeks 'yan kasi nung December 2020, tanda tanda ko ito. Nung itong December 2020 na ito, onwards. Ang tagal niya, nag-retest pa yan no, ng 18,000. Tapos December onwards, nakabili ako sa breakout niya December 2020. No? Uh, Tapos tumuloy-tuloy na, no, nagkaroon na ng na 64,000 rally. No? So, um, we need to I'm not saying na ito ay garantiya na mangyayari ito ulit yun, because historical performance doesn't guarantee future performance. Pero it's just interesting, kung baga, it's interesting to see na nauulit, no, on three occasions, and these occasions are exactly when the multi the multi-year highs are happening. ik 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 ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. So, uh, anong gaano magmarunong or magmabilis sa market. Talagang confirmation ng ating market. Magigintay tayo sa lahat po ng naating nakita kanina on the potential next move of the market. All right, a couple of things lang na kailangan kong pagbigyan ng panahon. Ano po ba ang mga potential market drivers nito? No, what are the potential market drivers, Coach Miranda? Pwede niyo po ba kaming turuan? What are the things that we need to be mindful of? No? Um, if you are, no, if you are um, watching the news, yung ating pong balita ngayon. No? Itong balita in terms of um, you know, election, no, US election, etc no uh regulatory clarity no alternative coins era lahat ng yan gusto ko lang sabihin huwag pong mawawala sa isipan natin ito na if it is a bull season if it's a bull rally lahat po ng token ay aakyat okay lahat naman halos ng token ang bias natin aakyat yan so napakasaya mo saya-saya mo dami mong pera yes that's fine no? Pero wag po rin, wag nating kalimutan, no? That sabi nga ni coach kapag bull run beginner class module number 2, pag bull run 70% exposed ka na or 80% exposed. Hindi ko sinasabing 100% exposed ka. Magtago ka pa rin ng uh, 30% na stable coin or cash or dry powder sa portfolio mo. Bakit? Bakit? So, you need to remember when you do your portfolio allocation, meron tayong tinatawag na mga high potential coins or HPCs. No? Yung mga high potential coins na yan, ito yung mga coins na pwede mong lagyan ng 1%, no? Uh, you know, tatlo kunin mong high potential coins, lagyan mo ng 1%. Lagyan mo ng 1%, no? Paglagay mo ng 1%, hayaan mo lang. Kasi nga, pag natalo ka dyan, hindi maganda yung nangyari sa coin mo, 1% lang ang nawala sa'yo. No? You still have. Ang nangyari kasi ngayon kamiranda, pag, nag, pag nag market, nag all in kayo. Ang nangyayari ganito, so kunyari nag fund, fun flow fund flow paradigm. Kunyari ba nag rally na si, si Bitcoin? Tapos biglang nag-consolidate. Let's say nag-75. Tapos people were taking profits. So na, naipit ka doon. Naka-all-in ka eh biglang lumipad for example si sabi mo na for example si Ondo ulit wala ka ng pangbili ang ginagawa mo you're selling at a loss to be able to enter a FOMO trade wag pong ganun na doon wag nyo pong ugaliin yung ganun you always need to have uh, dry powder or stable coin within your portfolio no 30% or 20% ng portfolio nyo should still be liquid money for you no ang nangyayari din, dahil naipit ka doon sa isang posisyon mo, noon pumasok ka sa all-time high niya, you're going to enter new money para makapasok lang doon sa mga hype coins or mga FOMO coins. Ang hindi mo alam, hindi dapat in-all-inan yung mga yon. Dapat naka-position naka size ka lang na enough uh, and you're willing to let that money uh, burn in case something happens with that coin because there's no fundamental for that coin, mga kameranda There's no fundamental for that coin. You just need to obviously you know, uh, you know, wait uh, for your plan to materialize. No, so lagi nyo lang konting finesse or discipline ang paghawak ng pera in this market para hindi kayo nahihirapan kasi I've, I've seen this many times. I've seen this coach. Papalit ako ng USDT kasi wala na akong pangkapital. No? Wag, wag nyo pong, you need to do some finesse. Create some money management techniques or tips. No? Bago pong i-all in lagi or lahat-lahat even if it's a bull market para pag may lumipad ng 1000% or 10x meron ka pa din pangpasok sa mga yun no hindi ka na uubos. you're not selling your possessions at a loss Okay another thing no uh, uh, kailangan natin pag-usapan is that uh, this coming April uh, and May is is the alternative coin clarity Marami pong mga projects mapapansin niyo po ito no. You're going to see this. Ang daming projects that are being built right now. Sino dito yung na, sino dito yung nakikinig na sa akin or nasa crypto na noon 2020 2021. Can you please type number 1? Sige nga, ako tayong attendance. Sino dito yung nakaramdam na no ng tinatawag nating uh, 2020 2021. Anong pakiramdam during that time? During that time kameranda, ang daming bagong projects, ang daming sealers, ang daming projects, ang daming sabay-sabay na lumabas 2021, no? Pero bakit coach kung iisipin natin itong rally ng 2024? Bakit halos hindi kasing active? Bakit hindi kasing active nung bull run noong 2021 na halos lahat ang daming sellers, ang daming nag-hype, ang daming projects, ang daming na-inventong games, ang daming nap napunta. Bakit? One of my observations there is that medyo mahaba kasi yung runway. Medyo mahaba yung runway ng 2017-2018 crypto winter. 2019 paakyat na 2020 nagkaroon lang ng pandemic noong March pero pagkatapos nung halving lumipad na so mahaba yung 2021 bull run is already a year after halving samantalang itong bull run na meron tayo ngayon wala pang halving okay so this is a bull run because there is a there is another driver for this And the other, the significant driver is all about institutions buying. Kung mo, yung mga institutions na sobrang dami, Three Arrow Capital, na di ba? Uh, maraming mga fund management companies or tradfies that are into this. Bakit wala? Maraming factors. Sabi ko nga, mahaba ang runway ng 2021. Ang 2024, medyo mahaba din naman tayo. But you need to remember, itong rally na meron tayo ngayon was only October of last year. Diba? Napansin nyo? tumenga tayo sa 30 mil, noong nagkaroon na ng rumor of a potential approval, doon na lumipad from 42 to 55 to 60 to 70. Doon lang lumipad because meron tayong FA. So ang bilis, sa sobrang bilis po niya, makapansin ninyo, yung mga projects na iwan. mahapansin niyo yan. Yung mga projects ka Miranda, na iwan sila. So they're still on the building phase, they're still on community building, they're still picking up themselves, naiwan sila na kumbaga na they're still building right now pero nauna na lumipad yung price ng coin because as i've said this bitcoin rally is not driven by the communities this bitcoin rally is not driven by retailers this bitcoin rally is driven by institutions therefore therefore in my standpoint kaya wala kayong nakikitang halos sobrang daming projects ngayon is because katulad ng 2021 is because this particular rally is driven by institutions ngayon What I'm trying to say is this, no? Kapag pumasok pa yung mga yan, no? Now, ang ginagawa ng mga projects, syempre dahan-dahan sila kasi nasunog eh. Di May Luna, may FTX, nasu marami nasunog, marami na liquidate, maraming sumumpa na hindi na ako papasok sa crypto because of the 2021 crash. So, yung mga tao, you know, they're walking on eggshells. Ako ba ay pupunta dito? Am I going to enter? Even on small projects. Why a small project? Why are they going to invest on tokens or coins or create another community when in fact, in their bare eyes, nakatindala din, nasunog po sila. So they're gonna be walking on eggshells, dahan-dahanin natin, tingnan po natin kung kapasok tayo dito, things like that. No? So, makapansin ninyo na you know, itong, itong market na to, hindi sobrang kasing dami ng participant noong 2021. And blessed you if you're part of the 2021 rally, kasi ramdam mo, alam mo kung gano'ng karaming hype before. No? Ngayon, ito bang mga hype, ito bang Is this because, as I've said, no institutions lang, aside from the institutions rallying or driving the rally, as I've said, yung mga communities natin, no? yung education, projects, ramdam ko, mas ramdam ko na mas komotik kaysa noong 2021. Eh. No? Yung 2021, kahit sa mga kaibigan ko, gumagawa na mga kanila mga DeFi, ngayon, controlled na eh. Di ba? I think, I think this is the market becoming more mature. No? I think this market is becoming more mature and educated. Marami na po tayong pinagdaanan on this market, nakailang bear bull consolidation cycles na po tayo. Nakailang uh, market drop na po tayo. Nakailang FTX, Binance, um uh, uh SafeMoon, Luna crash, ang dami na nating dinaanan. And I think this is making the market more mature. The only warning ibibigay ko po sa ating lahat is this. As I've said this already in many of my life. It's one thing na ang institution ay sabihin na natin part of this rally. But you need to remember, itong mga magagaling na mga traders within the institutions na parte na ngayon ng crypto because you need to remember in a span of two months, 1% of the entire Bitcoin supply hodl na po ng mga institutions no? You need to remember, ang function nila hindi humilata dyan at magbenta lang ng, ng, Bitcoin. Hindi. Ang function nila is yung hawak nilang pera ngayon, how are they going to trade that para mas lumaki pa, lumaki pa, lumaki pa, lumaki pa. No? Yung asset na hawak nila and it becomes a money machine. Therefore, ang sinasabi ni Coach, kapag ang, mga, ang, ang price ng coin ay significantly umakyat then naturalese, intindihin na din po natin that the market can give you deep corrections. Hindi aakit at aakit at aakit. The market can give you deep corrections, Kameranda. Okay, so when you see deep market corrections, then we need to be mindful, we need to be mindful that lahat ng ito ay produkto ng isang institusyon na inalaw nating bumili ng Bitcoin na nagbebenta. No? Yun lang yun. Akala natin maganda lang yun. Hindi. They will now have a control on exchanges. They will now have a control on big money pump and dump schemes. No? Natural yan sa stock market ang nagpapagalaw nga ng Philippine stock market. Ilang institutions lang. Bubulong ko sa inyo. Di ba napapansin nyo na may mga net foreign buying, net foreign selling? Huwag na tayo maglokohan. I don't think those are foreigners. Sino yung mga yan? You need to remember itong mga atin-atin lang to ha. You need to remember yung mga malalaking mga mga institutions sa Philippine stock market. Meron silang dollar account. Sila rin bumibili noon. Huwag tayo maglokohan guys. Ganun lang yon no? So, alam mo, ang mga institutions, pwede nilang laruin ng stock market. No, mag-uusap-usap yan. At, at, I'm going to call. Hindi ko na mapapangalanan. But letter R, isa simula sa letter R. R. Hoy, bibenta ko ng, ano, bibenta ko na ito. E tingin mo, ano bang gagawin mo dyan? Di ba? O, oh, sabi ni letter uh, N. oh, sabi ni letter N. So, itong institution na to medyo mabagal yung platform. Magmumura ka nga daw, sabi nila. Ay, benta ko na yan. Sige na, lapag na natin, drop na natin. Don't you think hindi na sila nag-uusap-usap? So now, now you have institutions no, within Bitcoin that's going to talk. Puy, are you going to dump? Are you going to sell some of your positions? Benta na natin. So, so the, the consequence of institutions going to the picture, nawala yung pagka-decentralized natin na wala. Yung sinasabi natin governance voting before based on the number of tokens that you have, wala na yan. Bakit? Pag dumating yung panahon, kinontrol na po ng mga institutions ang buong merkado natin. Case in point, di ba meron tayo mga DAO? For the DAO, kailangan governance vote. Sino, sino, sino ang nag-decide kung paano ang in-cash or in-kind conversions? Di ba SEC? Di ba SEC? So are you telling me that wala nang DAO in the future? SEC na magde-decide. And who knows, baka ito yung paraan ng SEC to gain control on decentralized world. By creating centralized processes within the structure. ba? Diba? Within the structure. So dapat, dapat po tayo, mga kameranda, we need to be, we need to be mindful. No? We need to be mindful that You know, institutions can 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 be driving a pump and dump scheme. They can be driving pump and dump schemes. They can buy, they can sell. Naiyan pong consequence, no? Ng ng uh, institutions in our in our uh, market today. Okay, so where is the next move of Bitcoin? Like what I've shown to you, pure technical yung kanina, nag technical analysis tayo. Siningit ko lang, no, yung unusual market behaviors na pwedeng gawin sa Bitcoin. People pagkatapos ng malaking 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 rally, people can dump. People can sell. So dapat bilang isang trader ang mindset mo, no? Ang mindset, mo yes aakyat 'yan, but you need to be mindful hanggang saan muna aakyat para pwede mo siyang sunduin sa baba. Pasok ka ulit. Okay ba? Diba? ang mindset dapat natin, no, meron tayong mentality that the market can always have or give you corrections. Kapag ikaw ay isang trader, wala ka namang mindset of corrections, parang isip, ano ah, ba namang klase to, coach? Bakit laging talo ko? Eh kasi ang iniisip mo, aakit lagi yan. Wala pong ganun sa market, kameranda. You need to remember, trading is a zero-sum game. If you are winning, someone else is losing. Bakit? Kasi siya yung nagbenta sa'yo ng token na yon. No, if if you're selling if if you're selling Bitcoin, de ba? Someone is buying your coin on the price that's profitable for them. Can you please type one ko na iintindihan yon? So it's just a zero sum game. Someone else is losing when you're winning, and when you're losing, someone else is winning. Exchange of hands yun eh. Palitan ng kamay yung trading, di ba? Kaya nga trading, buy and sell. Someone is buying your coin and you are selling it at a loss or someone is selling it at a profit, you are buying it at a loss. Kasi bineta nila sa taas, ikaw bumili, sinalo ko ba? Di ba? Sabi ni Michael, yung N is numura. Ano sa palagay mo? <laughs> Di ba? Diba? Guess you guys. So, so this, this is something, lalo na sa mga baguhan, wala pa sa... Hindi niyo naramdaman yung uh, you know itong uh, itong uh, 2021 no? And kung kayo ay natatakot sa 20% dump then perhaps you're new. Kasi 20% dump is nothing. You need to remember if you are old enough. Nakita niyo na yung 2018 dump, 2020 dump, de ba? Nung 2021 nung, nung parali na tayo ang Bitcoin noong 2021 from 32,000 bumalik ng 19,000. Oh. From 42,000 bumalik ng 28,000. Tapos from 28, 29, 30, 35, 40, 42, nag-47 ulit. So if you are complaining on the market that's giving you a 5% correction, then maybe Bitcoin is something that will become a problem for you rather than an asset. Okay? So itong itong uh, itong mga bagay na ito, these are kumbaga hindi laging pinag-uusapan pero masarap pakinggan at matutuhan. Kasi ang market is always going to give you, no? It's always going to give you uh volatility So the next market move for me, no, is reserved for traders who are patient and with discipline. Kasi maraming potential na permutation, pwedeng umakyat, pwedeng bumaba. Ang bias ko a,akyat ah, pa din long term. 'Yun naman ang bias ko, no, since uh, July of last year. July, no, kasi sabi nga natin itong July pala nagda-live na tayo. The price of Bitcoin was 27,000. No, if, I'm not if I'm not mistaken, 27,000 but during July. But during that time, no, ito yung panahon na sabi natin eh eh taga lang July. Ayan, nasa 28,000, 29,000, correct? No? So during that time, no, nung nagkaroon na ng market um, uh, rumor na maaaprubahan ng ETF, ayun, tuloy-tuloy pa na. No? Okay. All right. Sabi dito, sabi ng mga nanonood, basa lang ako ng mga komentaryo. Ayan. So sabi dito ni Tech Francis, kung maranasan nila yung 80% dump, baka isumpanan nila ang crypto. Di pa nila maranasan ma-liquidate. Sobrang laking candle. Oo, totoo yan. No? Mga 2021, 2022. Imagine mo, from 2022, ang price ng Bitcoin in one day. Tandang-tanda tanda, na sa US ako noon, no? Dahil sa inflation ay humataw pa no nang June June of 2022 di ko makakalimutan talaga yung panahon na yun kasi nasa US tayo niyan. Ah uh, ayan no? June ah uh, from 30,000 humataw ng 18,000. I I really cannot forget this. I was packet ako ng uh, eroplano niyan paglapag ko yata, paglapag ko yata ng Pilipinas, nasa 18 na if I'm not mistaken. Ito yung, ito yung candle na yun. Ito yan, this one. ngan Pababa. No? Imaginein mo yan, no? Pang ilang babaya, no? Boom. From 48,000 to 27,000. Diba? 48,000 to 27,000. This is, kumbaga, nor, 45% dump, imagine mo, from uh, March 16 to May, in 2 months. In 2 months, kami randa. ba? Diba? This is something that's not unusual anymore. Ayan. Lalo na yung ano daw. Diba? Uh, yung tipong yung 1M mo, 200,000 na lang. Ah, salamat. Oo. Lumabas na po yung interview ko from Channel News Asia. Correct. Salamat. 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 <coughs> Sabi niya, pag galing ka sa bull run din, nakaranas ka na ng 15,600, baka magdasal ka pa bumaba ulit para pag, para may dala pag bull run. O oh, tama, oo, nanonood ka pala noon, Joshua, no? Ang galing talaga ni Joshua. I was talking about Snowden back then, correct? Correct, oo, tama, tama, tama. Uh, normal na ang 20% dump. Tama yan. No? Sa mga matatagal na sa crypto, alam nyo na, normal yan. This is volatility. If you cannot tolerate a 20% dump, then you don't deserve. Sabi nga nila, if you cannot tolerate a 20% dump, then we don't deserve. Kahit ako, I don't deserve a 200% pump. Diba? Parte yan eh. Parte and parcel yan ng trading. No lalo na sa crypto kasi unregulated no no one is walang flooring play, walang ceiling play, walang uh, walang uh, walang lots, no? Walang minimum size. Lahat eh anong kahit, kahit anong pwede mong gawin eh. 'Di ba? Um, last bull run Twitter ko daw yung signal. Uh, oo. Ah okay. <laughs> All right. Oh, oh, see you. Iko ba yung taga Philadelphia ni ko? All right. Uh, oh, yung mga Luna. O oh, taas ang kamay sa mga Luna traders, yung mga kasama ko shorting. Hindi ko makakalimutan 'yan. Nag-short tayo, no? Sabi ni Binance sa akin, "We're kicking you out. Too much profit." <laughs> Kasi sino short natin, no? Tanda ko 'yun, ano? Natandaan-tanda ko yung oras na 'yun. Grabe, isang pasok, isang short mo profit tapos ADL ka kaagad, deleverage ka kaagad. No. All right. Um, correct. Oo. Tama. Ayan, sabi ni Chinitang Kuripot. Hanggang nalusaw daw yung dent. I'm not laughing. Natatawa ako sa pangalan mo. Ha? But I'm not laughing on your comment. Kuripot ka ba talaga? Chinita. Chinita ka ba talaga? Ha? Huh? Sabihin mo nga sa akin, ikaw ba ay chinita? Coach, bakit ang pogi mo? <laughs> Alright. 50% dump, hindi ko na nainiinda. Uy, okay, pero syempre ha, guys ha, may stop loss pa din kayo. Huwag niyong kayong, alam ko, pinatatag kayo ng panahon. Pero huwag kayong, huwag din kayong complacent on your stop losses ha. Kayo talaga. Alright. Um, ibuka mo ang stop loss mo. O, oh, sinabi ko yan. Uh, uh, widen your tolerance. No? Um, may point ka dyan, Aero, no? Kasi at the end of the day, hindi hahayaan ng mga bumiling institutions na sobrang yan Kasi kung, kung nanonood ka ng isang movie, di ba? sa mga kunyari, nanood ka isang movie. Tapos ang ganda na pinapanood mo, nasa eh, limang season pala yun, eh, season 1 hook, hook na hook ka na sa season 1 pa lang. Di ba invested ka na? Kaya natapos yung may movie So, kumaga in a manner of comparison, although not apples to apples, ganoon ang mga institutions. Sinimulan nila, they're going, hindi sila aalis ng gitna. Hindi nila hayaan mabagsak to magsakyan. Someone's gotta buy on the dips. No? Ang trabaho nating bilang trader, asan ah, yung mga dips na 'yon? 'Di ba? <clears throat> All right. Okay. Favorite coin si Luna. Luna shorting 1000%. Ah, oo okay. Sabi ni Hayley, mga naka ng bear market pag market dump malungkot mga newbies, pero kami masaya kasi may pangdagdag sa spot. Totoo 'yan, ako din. Ako din. Gusto ko nga. Gusto ko ka bumili. Di ba? Akala ah, mo, ayaw mag-59 eh. Kainis tong CB ko eh. Di ba? Pero yung binili natin ng 64, a uh, profit na yon Kasi nasa 70 na tayo. Di ba? Alright. Okay. Um... Eh, ayun ang gusto ko mangyari. Depende kay market kung saan niya dadalhin ni Anne, Ako gusto ko, ko mag-59. Sa so, totoo lang. Totoo lang. All right. At ah, $12 naging zero. O nga, diyan ako, dyan ako si ni Luni, Binance. Meron pala silang ganun. Talaga isipain ka nila kahit di ka liquidated. All right. Anyways, ayun, ayun ang ating usap-usap uh, lang naman mga kameranda. You So, uh, kumbaga, at the end of the day, if we're if we are you know if we're actually trying to uh, participate on this market kasi sinabi natin the next bitcoin move uso na po ang volatility uso na yan uso yan okay so we need to be mindful with that so kailangan ang pinaka alam mo lang is you're aware of the, of where no where is the key level saan ang key level support saan ang key level resistances because at the end of the day no doon sa iikot no unless may malaking malaking FA otherwise malaka mang isipin volatility talaga is there no so the next bitcoin market move no is going to be characterized by many big movements intraday big movements so kailangan masanay po kayo diyan bilang isang trader ng crypto normal na po yan kameranda it's gonna be normal no it's gonna be normal Alright? O sige. So with that said, uh, maraming salamat mga kameranda. Okay. Maraming nagtatanong, ano po nangyayari kay Bitcoin? O di chart ulit natin. Chart natin si Bitcoin before ako magpaalam. <clears throat> Alright. Ito na ang ating chart. Eh, no? So as I've said, no, yung kanyang nung bumutas sa kanyang triangle. Okay. Ayan. So meron siyang ginawang common uh, resistance no and then ayan so kung nagre-retest siya ngayon ng support ang pwede niyong gawin uh, pwede siyang sumalo ito ito mga nasa kaliwa no so ito iba ito yung current price ng coin pwede niyong saluhin it pwede niyang kayong mag-bounce yan diyan no, but if you are a long trader no kunin natin yung kanyang 618 Okay. So yeah, 61.8. This one can act as your support. No, your 68.760 can become your support. All right. So we need to, uh, sa mga long. do not catch this candle. Okay, don't catch this candle. You mga naglong kanina from your here to here take profit, no. Sa mga pumasok dito, cut loss here, re-enter. No, re-enter may mismo. Mga pumasok diyan, nag-cut loss dito, safe. O oh, wait ka na dito on your uh, long, no? Tapos stop loss kasi ilalim niya. For intraday traders, no. Pero if you are a, if you are a swing trader, wala kang gagawin niyon. aantay ka. You're going to wait here, no? You're going to wait here. Pwede mag-o-sure olds uh, sorry, oras then bounce diba? or pwede niyang hindi mag-confirm ng breakdown pwede iakyat ulit continuation pattern you need to remember nasa tuktok ka na nito ha? Ah. malapit na to no? so ito mag-aaway-aaway talaga sa area na to itong mga buyers and sellers okay so yung mga volatility na ganyan that's perfectly fine why? why is this perfectly fine? yung mga ganyang yung mga ganyan no yung mga ganitong mga kandila no high and low why is it normal because pinaghahanda ka niya para sa potential big market movement sa sinabi ni coach here here no or here dito chan pinaghahanda ka niya you need to get ready kasi nasa loob siya ng nasa loob siya ng uh, uh ng inyong triangle no all right Okay. All right. Okay. So I'm going to check kung merong FA no kasi nagda live tayo unless there's real time FA happening right now. I'm going to check myself but for now, diyan muna tayo mga kameranda no and uh, you know, let's always plan our trade and trade your plan. All right. With that said, okay, maraming salamat mga kameranda sa inyo pong pananood no and kung meron kayong kung may natulungan sa inyo no mga kameranda please don't forget to click on like and subscribe sa ating ating uh, channel all right okay maraming salamat sa inyo and uh, i love you 3000 god bless you shalom hello mga kameranda maraming salamat po sa inyo dahil tinapos yung ating content for today kung kayo po ay merong natutunan at tingin nyo ang inyong mga kapamilya, kamag-anak, kapuso, kapatid ay makikinabang sa ating content. Please don't forget to click on like, subscribe, and of course, i-follow if nyo na rin kami sa aming mga social media channels, mga kameranda. Ito po ay makakatulong para we can further disseminate our content to the larger population. Muli, marami.